Guys, ito ay may panibago na naman tayong harvest na banana galing sa ating farm. Galing sa ating farm guys. O, tingnan nyo, nahinog na siya sa puno. Ayan. Ito yung saba, latundan. Yan, latundan. Yan pa oh. Ang lalaki ng saba guys. Ang lalaki ng saba. Ang sarap to gawing baduya or turon. At ito naman po ay lakatan. Lakatan yan guys. Masarap yan. Latondan. So ayan. Galing sa ating banana farm. Tres Marias Farm. Wow. Oh, na-extra si brother. Ang laki. Latondan yan guys oh. Grabe. Thanks God talaga. Pag talaga masipag ka, ayan, may anihin ka talaga. So, ayan, naghihintay na naman yung aming buyer. I-deliver naman to ng aking kapatid, mamaya-maya lang. At makakabili na naman tayo ng mga kape, asukal at oil. Kasi mahal guys yung mga bilihin ngayon. So, ayan guys, pang maintenance lang din namin yan sa aming mga pangangailangan sa loob ng bahay. So, ayan guys, ang sarap niyan guys, i-gawing turon or ano pa ba yun? Baduya, ganon. Ayan, hinog na yan guys. Hindi na yan isasama sa pagbinta. Ayan, papakain na lang namin yan sa mga pato. Yung iba ilalaga namin. Kasi guys, hindi naman kami masyadong mahilig sa saba kasi pag andito ka sa puno, sa tingin mo lang busog ka na eh. Titingnan mo lang busog ka na. So, hindi kami masyadong nagkakain nito. Paminsan-minsan lang pag may bisitang napunta dito or kami, nagkakaipon-ipon kami magkakapatid. Yan, gumagawa-gawa kami ng turon. Yun lang. Pero pag ay mandami dyan sa tabi-tabi niyan. Dami niyan sa kusina, naka-stack. Pinapakain lang namin sa mga alaga naming pato. Kasi minsan guys, hindi sabay-sabay. Minsan, pa isa-isa yung harvest. Hindi naman nabibinta. Kasi, nabibinta lang to pag maramihan. Yung sa isang harvest, marami kang makukuhang saging yan. May bibili talaga yan. May pagdideliveran kaming buyer. Pero pag pa isa-isa lang nabuwig, wala. Nahihinog lang dyan sa kusina namin. So yan guys, ang ganda-ganda talaga nitong mga saging na to. Sino ba yung may gusto dyan? At padadalhan ko. Napaka-green nitong lakatan na to. Ito guys, yung katulad sa Davao, yung lakatan. Yan, nagkaroon na kami dito ng puno. So ayan guys, thank you so much for watching Tres Marias Farm. Thank you.